come in the future, nasa taas lang kami tapos may Airbnb. So, hi, what's up for this vlog? Ang event natin ay house blessing. So, we are the first. We are the first. Ano itong paakyat, ma'am? Ayan na yung Ito ang bahay talaga. So, ito mga nasa gilid. two bedroom. Ayaw niya kasi i-admit na extra lang talaga. Tapos yung extra ni ma'am, parang bahay na natin. Wow! For rent mo siya. Yeah, two bedroom. Ma'am, unsang style? Okay, the comfort room. No, it's so So, nice. pwede din mag-wine. Actually, this time, itong dalawang rooms na pinuntahan natin ay hindi mo pa bahay. Hindi. Okay, hindi niya pa bahay. Ito. Hello. Nakakaloka si ma'am. Ma'am, anong bansa itong ano mo? Ano, saan ka na-inspire? Ano yung sabi mo sa akin? Racket ko daw muna sila. No, sa Canada kami based. Alright. We have a house there. Pero talaga isulan talaga kayo, ma'am. Diri ang amo na ancestral home namin siya before. Tapos gi-demolish kay ginabaha. Pero na-inherit ko yung land from my parents. Yeah. Wow! Same kami ng tile sa bahay ko, pero syempre bago yung tiles niya. Wow! Perfect! Wait lang, ma'am. Magre-remove kami kasi syempre nakakaya. And the house smells good. So this is your receiving area. Kitchen. Oo. This is the receiving area. Then we have lanai. Sa amin is patio. We call it Hello. patio sa Canada. Okay lang, mas stress ako pag ito bahay. Tapos, pali lang. Magpa-stress na tayo. Oo, nakakainis. Kitchen. Yes. And all my small appliances is from... And the thing that I cannot afford still. Alam niyo ba na wala pa akong ref sa bahay? may arabi ko sang gusto nga ref. Nga medyo, oo, ma'am. My screen, Opo. I can't even afford it. O, titignan mo. Kaya sabi ko, pag-isipan ko muna bago ko. Eto, Ang ma'am. mga small appliances ko is from Canada. May 110 ako dyan na dalawang socket. These are all 110. Kasi pag saksak mo siya sa 220, magputok siya. So, muna nga daw, may transformer too, di I ba? think it's built-in, gibuilt yun ng contractor dyan sa And this is our bedroom. This is dalawa. Cutie. Ito bedroom ng son ko. And this is Another. the master's. This is our washroom. Ano? So, perfect si master's bedroom. Mapasok ako, ha? Oo. Then Kasi may makikita yung ano. wala pa akong curtain kasi yung box ko hindi pa nagdating, andun yung mga curtain ko. Perfect sana. Perfect! May washroom din dyan. May Ha? Can we turn on the lights? Galing feeling ko mas effect pa siya pag ano, naka-warm. Ma-warm siya, ma'am. Yeah. No, iba-iba. Ay, iba-iba siya. Ay, paano ba ito? Hindi ko rin. Yan. Ayan. Ganda. Yung warmer. Ang ganda din pala ng ganitong color na bed. Kasi ayoko kasi ng warm. Baliktad tayo. Ako puro ako warm. Ako din. Sakit sa matang ano. So, Perfect. tatlong setting siya. Sa bed pa lang. May comfort room din dyan. O, di ba alam ko na? Ma'am, okay lang. Para may ari ako ng bahay. Alam mo naman, may bahay na rin ako. Pero, alam mo, ano pa rin, nag-ambisyon pa rin ako ng, so nice. Sa kabila, ma'am? Hindi. Ganda. Ano, parang yung nakaligo ka na, pero pwede makiligo. Aha, doon na-inspire naman Bagong go? Pero, hindi, sa suga pa lang. Atrasado ka na. Galing pa siya sa IKEA. Sa IKEA ko pa siya, pati yung aking vanity. Vanity mirror. Mami, off ko, ma'am, ha? Baka Oo, ilaw. gani, wala ko ang weekend. Yeah, ito from Mandawi lang din siya. Ay, bago siya. Kinatag sa Amon. 2 days pa lang siya sa Amon. Bilhin ko lang siya dira kay Master. Cutie. Oo. Ma'am, dili, ma'am, kung mag-emote ako. Ay, tapos may arap pa sa taas. May siya, may rooftop kami. Wow. This is nice. So, mayroon pa siya. There's Meron siyang beer stick. Damo, oo. Ay, sosyalan ng sugbahan ni ma'am. Ay, that's from Canada. That's where.
niyo na, ano, paano mo nalipat lahat? Pwede, dito na ako mag-pictorial. Gusto nyo? Meron yan. Is it scary or not scary? Scary movies? Hindi, nice doon pag pag Nanginip may Oo. Akyatin ko na lang, nandito naman din ako. Oh, okay. Ah, okay. Tambayan Blues. Yeah. Makita mo ang sunrise dito and sunset there. Ma'am, ito iyo din. Hindi. Oh, akala ko yun na rin to. Ang boot, ano na wala ko pa kabalo. Ang boot, si contractor mapupunta later. Si Kuya na naitanong. Sayang no, mayroon pa ba sa taas? The vent, may ano kasi siya, may vent core siya. Ah, okay. May mga saksakan. So kung mag-away ka mo, ma'am, kung mag-emote ka, masaka ka lang. Pangitaon ka niya, where is she? Nandiyan ang mga Yes po. Take your time, ma'am. Let's go. At least bago siya. Yeah, ang Bago kanya ko dalhon from Canada, gidala ko, pero ang iba na hindi. Pero you're going back to ano pa, But ma'am? this is from there to gidala. You're going back to Canada pa, ma'am? Sa August 28. So, sino magpuyo diri? Wala. As in? And my luck is from Canada. Mm. That's the smart luck. Oh yeah, this is ano, kapag sa mahal na to sa City Hardware. That's my plan last time, pero nung nalaman ko yung Anong amount. installation? Ha? Anong installation? Parang feeling ko sila na mag-ano. Mag-install? Dili, mapapicture anay ko diri. Tapat siya na. His generosity shall endure forever. He balanced through the darkness. Miss Yasmin Lau, together with Mr. Ferdy and Isaiah, learn feasible. Ayan. And 1, 2, 3, and go. Let us give them a big round of applause. Congratulations. And the candies, pwede po tayo pumulutuin ng pera. Pasok po tayo. Everyone, pwede po tayo. Ipapulot. Ayan. I know kung saan man ang tatay ko ngayon and nanay ko. For sure, ang tatay ko is very proud of this house. Wow. Amen. So, please make yourselves at home and take the opportunity to explore the house. It would be a pleasure to welcome you inside and show you around. We hope you enjoy your time here and stay with us till the end of the party. Yeah, so let's party. Oh, yeah, something to say to you. Well, are you guys ready to have a good time? I like Let's it. see how good you guys are gonna be. Let's take one at a time, then we'll do it again in my time. Wow! Let's go! Hey, thank you very much, Mr. M. Title! Oh! Tama na! Nanalo ka na ng chocolate pa! Sir. Macarena. Correct, Macarena. Grabe yung tulog ka nung ipag-init yung balat ng pan. Alright, your answer is? Dancing Queen. You are the sun of